the ruins of Cagsawa with Diana Sanchez. Kasi ito Dayan, malaki yung simbahan, no? Napakalaki. Napakalaki kasi ang laki ng kanilang bell tower. Oo. The bigger the bell tower, the bigger the church. Oo. Okay. Chili ice cream. Strawberry chili ice cream. Sabi mo, sarap. Laki ka ng kanyang kinain. Magsisisi ka. It's hot. They said this is a chili strawberry. Pero level 1 pa lang yan. May hanggang level 3 yan. Hindi, level 4. Level 4 pala. For Volcano. Ay, level 1 madaming mga aftertaste. Kaya? I can tolerate. Ako din kaya ko na nag-drama Level lang. Edward would love this. Hindi, hindi sumubok madaya. Aha. Ayaw ko nga. Kung inuubo ka, makati ang lalamunan mo, masarap. Para kang kinakamot yung lalamunan mo. Hindi ba nakakapasok? Drama lang yung kanya. Oh. Tama lang yung kanina. So dapat pala level 4 dito kay Chloe. Makakilala mo ng kuwet. Laki mo agad. Ganda ng kaliit. Hindi, parang kinakabot na ang lalamunan mo sa init. Sarap. Sarap. Ay! Presidential Advisor on Political Affairs Francis Filipino wants mayors from Metro Manila to go to Albay next